Dito sa Barangay del Carmen sa siyudad ng San Fernando ay may itinatayong pabahay program ang Crystal Peak Estates. Covered court ng Del Carmen. Ito ay housing development project ng SHFC o Social Housing Finance Corporation. Tapat niya subdivision din. Ang proyekting ito ay pinondohan ng Pag-ibig or Home and Development Mutual Fund. Pangunahing layunin nito ay mabigyan ng kalidad at affordable housing para sa higit kumulang 10,000 employees mula sa private and public sector. Kaya tara at ating puntahan ang ginagawang project na ito at ating alamin ang latest construction update. So, what are you waiting for? Let's get it on! Kargan muna natin gas si Pongkan. So siya na naman ang magiging kasama natin sa vlog natin sa araw na ito. So bali yung pupuntahan natin pala sa i-update natin yung mga bagong condominium pabahay ng ating pamahalaan sa may Crystal Peak sa Del Carmen, San Fernando. So abangan nyo ako doon. Okay, good day Kabalen, and welcome once again sa ating panibagong episode. At itong dinadaanan natin ngayon, ito yung Kalulot Sindalan Del Carmen Road, palabas ng Pascuan Village. Yan. So ang gagawin natin ngayon ay i-update natin yung mga bagong pabahay dito sa may San Fernando, yung Crystal Peak housing. Yan. Dahil nakita natin na matataas na yung mga ginagawa nilang mga building doon. I think mga 3 na yata yung naitatayo. So first time nating mag-update doon, dahil nakita natin sa mga previous vlog na mga sa YouTube na ito yung magiging magiging malaking tulong sa mga halimbawa empleyado, mga OFW na gustong magkaroon ng bahay na hulugan. Yun, very affordable yun kesa sa kukuha ka sa mga medyo private na mamahaling subdivision. Siyempre kung yung budget mo ay konti lang, baka hindi ubra doon. Pero dito sa pabahay ng gobyernong ito, sigurado yung gagawin nilang affordable tsaka abot kaya talaga. So ito na pala yung Del Carmen Elementary School. Ayan. Del Carmen Integrated School. Dito pala. Ito yung sumasakop doon sa may Crystal Peak Homes. Alam ko pag nandito ka medyo natatanong mo na yung mga building dito eh. Pero doon, tingnan natin doon. Covered court ng Del Carmen. Ito palang parallel sa daan na ito, yun na yung NLEX. Ayan, makikita rin natin mamaya pag nag-drone tayo. Ayan, dito, makikita mo na yung NLEX dito. Ayan o. NLEX. Yun. Parang nakikita ko na yung tower, no? Yung tower crane. Yung tapat niya, subdivision din. Ito, yung Woodgrove subdivision. Bali kung gusto nyo pumunta sa SM ganyan, pwede rin kayong dumaan dito. Kasi yung usual na ruta na papunta dun sa may Crystal Peak, yung MacArthur Highway. Kaya lang dito tayo sa backdoor dumaan. Dahil nanggaling tayo sa Angeles, ayaw na nating dumaan sa MacArthur Highway. Ayun yung mga building oh. Yun. Tanaw mo na pala pag nandito ka.
Pero mamaya mas maganda yan pag sa ano, sa drone shot. Punta tayo sa pinaka entrance niya. Ito, mga housing din ito. Kaya lang medyo may ano na ito, may kataasan na ng presyo dahil mga private subdivision. Ayan, no? La Aldea Fernandina. Ayun, yung kanilang tower crane. Dito sa Woodgrove, solid yung mga bahay dyan, mga malalaki. Tingnan natin kung matatanaw na natin yung mga tower dito, yung mga building. So ito na pala yung junction. Kung kakaliwa ka rito, pupunta ka ng Pascuan Village sa SM, ganyan. Dito naman, papunta ng Jasa Road. Yun. Ito na yung Sapang Balen River. Ayan, no? Ito na yung pinaka-entrance niya. Crystal Peak Homes, San Fernando, Pampanga. Ayan, o. Ito yung pinaka-entrance. Pag nandito ka, tanaw mo na yung mga building. May gwardiya dun. Hindi man tayo pwede makapasok siguro dyan. Anyway, tignan natin yung mga details dito. Tingnan natin doon sa may tarpaulin niya. Ito yata yung office. Crystal Peak Home, San Fernando. Oops. Yan ang kumpleto pala ito, oh. Landscape amenities, existing basketball court. Hindi natin masyado mabasa yung iba, natatakpan ng ano, mga talahib. Ayan, oh. 4PH, pambansang pabahay para sa Pilipino program. Meron na yata siyang ano clubhouse. Existing clubhouse. Pero makikita rin natin yan pag nag-drone na tayo. A project of the Social Housing Finance Corporation. Yan, ang ganda, para ka na rin nasa ano yung mga mamahaling condominium. Kagaya nung sa ano, dun sa may anong tawag doon? Dun sa may Marquee Residences. Nauuso ngayon yung ganyan dahil nga dito sa ano area ng San Fernando and Angeles halos occupied na yung mga malalawak na lupa. So yung development puro ano na, vertical. Kagaya niya, no? Sa Angeles medyo marami na. Ay meron pa palang kamukha ito yung sa mga ano, yung sa Clark, yung may magagandang ilaw. Parang kamukha rin yan yung mga doon sa may malapit sa Sapang Bato Gate. Nakalimutan ko lang yung pangalan pero may vlog tayo doon nung nagano tayo, chill ride tayo sa Clark. Pwede nyo i-check yun. So tara, tingnan natin dito. Ang bakod pa. Musta na kaya yung Sapang Balen Creek, Sapang Balen River? Medyo malinis naman yung tubig ngayon.
lumalaki rin yan pag ano, kapag lalo na kapag may bagyo. Yan. Pero parang nasira na rin yung mga flood control doon, yung ano, yung river wall doon, no? Dito. Wala kayang dadaan dito. Tapos na tayo mag-drone at nakita natin yung mga magagandang building tower nila. 4 na pala, akala ko kanina 3 lang. 4 na yung nagagawa. Yun yung mga aabangan ng mga gustong magkaroon ng affordable na pabahay dito sa may San Fernando, Pampanga. So dito ko na magtatapos yung ating vlog at abangan ang ating susunod na update sa pagbalik natin dito. Maybe 2 months, 3 months, like that. At ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.